pa. O sa panahon na kung saan lahat nananalo, maraming aspeto, 'di ba? Maraming field na kung saan ikaw ay nananalo. Pwedeng nanalo sa loto, pwedeng nanalo sa pag-ibig, pwede rin namang nanalo sa trauma. Huy! Diba, may mga trauma na kung saan galing sa maling tao, galing sa mga maling desisyon. Kaya ngayon, ikaw ay nagmumukmok at ikaw ay nagmo-move on. Shoutout sa iyo, oo. Shoutout sa mga marurupok na sumugal sa maling tao. I feel you. Huy! Mahal. Napapakinggan mo na, of course, ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo. Hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko. 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Talaga nga naman minsan kapag nakikita nyo ako in person lagi nyo sinasabi 69. Tuwan-tuwa kayo sa 69 na yan. 6 to 9 p.m. ang aking time slot sa 90.7 Love Radio Manila. Ito kung ano-ano yung sinasabi nyo, minsan kasama nyo pa yung asawa nyo, sabi nyo 69. 6 to 9 p.m. Iklaro nyo yun mamaya ako pa dahilan kung bakit kayo nag-aaway. Anyway, mahal, speaking of jackpot, minsan nasa relasyon ka, mahal, pero hindi ka grateful. Nasa relasyon ka pero binabaliwala mo ang partner mo. Nasa relasyon ka pero tinatrato ka naman ng tama, hindi mo lang alam. 'Di ba? Minsan wala kang point of comparison. Minsan walang nagsasabi sa iyo na buti ka pa nga eh. 'Di ba? Una, buti ka pa nga meron kang jowa. Buti ka pa nga meron kang tagalambing. Yung mga ganung bagay, minsan hindi mo alam, jackpot ka na pala, hindi mo pa namamalayan o hindi mo pa na-appreciate. Diba? Tonight sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. Ibibigay ko ang 3 senyales na ikaw ay jackpot na sa jowa o asawa mo. Sana all, diba? Ito na, mahal. Unang-una, jackpot yan kapag malaki. Kapag malaki, di ba? Usually naman nai-love ka kasi malaki yan. Malaki ang puso. Yun yung sinasabi natin dito. Malaki ang puso ng jowa o asawa mo. Hindi dahil high blood Hindi dahil may alta presyon. Okay? Malaki ang puso, ibig sabihin yung pagmamahal sa'yo, yung paparamdam sa'yo ang tamang pagtrato, tamang pagmamahal na hindi mo naranasan o natikman sa ex mo, di ba? Kumbaga inaalagaan ka kapag mahal mo o malaki yung puso ng tao, definitely kung kunwari mahal ka, di ba? Mararamdaman mo aalagaan ka, tatratuhin ka ng tama at susubuan ka ng malalaking tipak ng pagmamahal. Mamaya kung ano na naman masabi ko. Anyway, di ba yun naman usually, mas masarap kapag malaki, mas masarap kapag pinapanamnam sa'yo na ikaw lang ang mahal na mahal niya. Ganun, di ba? Tsaka kapag mahal ka ng tao, takot yan mawala sa'yo. Di ba? Usually naman ganun. Yung kapag nag-away kayo, talagang gagawa ng paraan para ayusin natin to. Hindi tayo pwedeng matulog ng magkaaway. Pero kung maling tao yan, sinasabi ko sa inyo, unang away niya pa lang, ay nako, ile-let go ka na niyan. Diba? May mga ganong tao. Pero kapag mahal na mahal ka ng tao, malaki ang puso, malaki ang pagmamahal, definitely mas okay nang magbaba ng ego kesa pakawalan ka at mag-break kayo. Kaya naman kung ganyan ang jowa mo, swerte ka kasi naka-jackpot ka. Pero isang senyales pa lang yan na meron pa si Kim Chinong 2 bala dito. Kaya wag mong ililipat ang radyo dahil seloso ako. Diba? Wag mong ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!